Hi guys! It's me, Athena Kthlyn, and welcome back to our YouTube channel. So before we start, kindly follow us on Instagram and Facebook page. For today's video, isi-share namin sa inyo kung paano namin ginagawa ang thumbnail! Tulad nito. So, as you can see guys, sobrang basic lang or simple lang nung thumbnail namin. Ang favorite ko lang yung doon white line. Yung nag-create dito ng Magic. Kasi yung ito yung subject, kami yung subject. Tapos, parang ika-cut out namin yung sarili namin. Tapos, yung stroke, yung white. Gusto ko hiwalay yung white line. Arte! Oo, gusto ko. Basta guys, share namin sa inyo paano namin ginagawa yung thumbnail namin. Yes. So, let's start! As you can see, unang makikita nyo yung wallpaper kong napaka-pogi. Tapos, 3 folder lang talaga kasi meron ako. Pero, ay separated yung apps na gagamitin natin ngayon para di magulo. Para di nakahalo. So, ang 3 na yan ay Canva, Picsart, and Lightroom. or pwede rin kayo mag-Photoshop. Ang bubuksan natin first ay Lightroom. So, yan. All photos. Mag-add na lang kayo. Then, huwag nyo na lang pansinin yung pictures ko. Ito yung gagamitin nating photo na ready na namin. Bali, iba-brighten lang naman namin yung picture. So, first ay light. Exposure. Huwag masyado maliwanag. Yung kukunin na ng langit. So, 30. Pwede na yung 30. Tapos, contrast. Konti lang. 5 lang. Tapos, highlights. Bawasan lang ng konti. 20. Pwede na yan. Shadow. Kung gusto nyo, may shadow o wala. Pero ako 10. Tapos, whites. Ito, mga half. Kasi masyado na maliwanag. 40 or 50. Yan. Tapos, blacks. Konti lang din. Parang binabalance lang namin lahat. Pwedeng 20 or 10. So, yan. Yan lang. So, depende sa inyo kung may gusto pa kayong baguhin or wala na. Next naman ay color. So, konting temperature lang. I-adjust ko lang konti para na magkaroon ng kulay. Skin tone color. Hindi na natin gagalawin yung tint. Then, vibrant. Konti lang. 7. Then, saturation. -10 or babaan ko pa konti. -7. Kayo, kung gusto niyo pa mag-mix, ayan, yung kulay, i-adjust nyo. Pero kami, okay na rin kasi. Hindi ko na papakailaman yan. All good na kami dyan. Punta na kayo sa effects. Texture. Mga 7. Clarity. Mga 7 din. Saka DAs, mga 3 lang. Kasi ayaw naman namin na flat yung picture or di kaya parang sobrang smooth. Tapos ayan, biglet. Pag masyado kasi madilim doon sa side, sa tabi ni Athena, so dagdagan natin ng whites. 3 or dagdagan ko pa ng 2. 5. Yan, tapos yan ako din yung roundness, i-adjust ko din ng 10. So, yun. Sila yung na-adjust namin. Kung meron pa kayo idadagdag, go. Pag okay na lahat, click nyo lang yung share button. Tapos, kung gusto nyo save, okay lang din naman. Pero, kami export kasi napapalitan yung quality ng image.
depende sa quality nyo. Kung gusto nyo 100% or 50 lang. So, ayan, JPEG, DNG, may hindi na nakanda. Pero syempre, save as JPEG. Yan, 100% quality. Tapos, i-okay nyo na. Then, antayin nyo na lang mag-export. Then, okay na. So, next naman ay Picsart. Yan. So, pag ganun pala tayo ng Lightroom, Picsart, Canva. Yan. Mag-add lang kayo ng photo, kunin yung nanggaling sa Lightroom. Then, yan. First is, tayo sa tools. Tapos, crop. Yan. Crop nyo siya ng 16:9 if hindi pa. Pero yun sa akin, para magpantay yung sa gilid namin. Yan, kaya kinrap ko pa yung amin. Yan, pwede na yan. Sure na ako dyan. Tapos, next, tools ulit. Tapos, flip and rotate. Yan. Kasi naka-mirror. So, yan. Horizontal. Then, punta na tayo sa draw. Tapos, draw ulit. Yan. Diyan tayo mag-create ng white line. Color, white. Yan. Tapos, brush. Size. Kaya bahala kung makapal. Pero, sa amin manipis lang. Mga 10. Pwede na siguro yun. Yan. Tapos, opacity. Syempre, 100. Yan. Pinaka mahirap to. Pero hindi naman kailangan na perfect na perfect. Ma-achieve nyo lang yung gusto nyo. So, yan. Kayo na rin bahala kung yung line malapit ba sa subject or hindi. Pero sa akin okay na yan. Masaya na ako dito. Kapag yan, all goods na kayo, sure na kayo, proceed na tayo sa next. Next naman ay punta tayo sa effects, then blur, tapos settings niyan. Yan, yung blur. Kung gusto nyo ay na makakita na talaga ng texture, go. Pero sa amin 5 lang, pwede na yan. Sobrang blurred na. Click nyo erase dun sa taas, tapos click nyo yung select, tapos background. Yan. Diba yung subject na ano niya na. Pero may mga naiwan pang ilan-ilan. So, click nyo erase, double click, then yung size, bahala na kayo mag-adjust. Yan, pwede na siguro yan. Tapos, opacity, 70. Hardness, 50. Yan. Tapos, bahala na kayo dyan. Mag-erase lang kayo dyan. Kaya ganyan yung setting namin guys para hindi masyadong harsh yung bura. Siyempre, iwan nyo yung white line para makita. Tapos, kapag may mga sobra, i-restore nyo na lang din. Check nyo na lang kapag okay na kayo. Maglalagay na tayo ng text. Yan. Type namin ay Shopee Haul. Caps lock lahat. Ang ginagamit pala naming font dyan ay Archivo Black. At saka yung sa gilid-gilid, Gloria Hallelujah. So, color ng text, ayan yung parang yellow. Mas gusto kasi namin yung kulay, different color yung sa loob. Yung inner ng text kesa sa stroke. Yung stroke kasi namin, white. Yan, lakihan lang natin. Tapos, stroke. Then, white. Sagad namin yung amount. Kasi gusto ko talaga kitang-kita yung stroke. Resize nyo na lang kung anong kayo na bahala. Kung gano'ng kalaki, kaliit. Basta mababasa ng tao. Yan. Add ulit tayo ng another
text. Yun naman yung nasa ilalim. Clothes, essential, saka makeup. Tapos, resize lang ulit. Pero yan, iwan na lang namin as white. Tapos, resize. Yun na lang. Kung gusto niyo mag-add ng emoji, punta lang kayo sa sticker. Ayan. Tapos, may hashtag emoji. So, mag-add photo na lang ako. May na-download kasi akong emoji. Ayan. Cute, diba? Gulat na gulat, sis. O takot. Hindi ko alam pero yung nakuha ko yung na-download ko Nakakagulat sa sobrang baba ng mga presyo na nabili namin. Then, mag-add pa ako ng isa. Ito naman. So, yan, heart kasi sobrang ganda ng mga items. Sobrang nakakilig. Sobrang, bukod nga kasi sa affordable. Kapakipakinabang. Hindi lang sa bahay. Tama. I mean, hindi lang sa pansarili, pati sa bahay, diba? Pag ox na kayo dyan, click nyo na lang yung arrow sa taas, sa may right side, then, may ads. Tapos, save to gallery. Yun lang lahat yun. Lahat-lahat ng sa Picsart. So, ang next naman po natin ay ang Canva. Ayan. Loading. Click nyo yun dito, yung plus. Ayan. Tapos, hanapin nyo yung YouTube thumbnail. Check nyo. Click nyo yung white na canvas na yan. Tapos, color. Tapos, ayan. Okay na kayo dyan. Kaya kung gusto nyo, video, image, gallery, maging background nyo. Image, ayan, lahat. Tapos, click nyo yung plus. Then, image. Hanapin nyo yung kinreate natin sa Picsart. Yan. Tapos, i-resize nyo lang. Kaya bahala kung makapal ba o manipis lang. Yan. Sa amin pwede na yan. Yeah, pag tapos na kayo dyan, save na natin. Save image. Then, okay na. So, ganun lang namin ginagawa, guys. Yung thumbnail namin. So, ayun guys, as you can see, sobrang basic lang talaga. As in, konti lang naman yung mga inad namin. So, inarte lang ako ng konti doon sa thumbnail. So, siya pala yung gumagawa ng thumbnail. And ako kasi yung sa video. Kanya-kanyang assignment. Yeah. Marami pa kaming assignment Marami kasi din kaming plano. So, yun pala yung sa thumbnail, kailangan 2 MB lang. Bawal tayo mag-exceed kasi hindi kaya ng YouTube na i-upload. Mga 3 MB na, ganun pataas. 3 MB pataas. Yung ginawa niya kasi one time. Mga sa 4 MB ata yun. Hindi siya nag-upload. Hindi ko alam kung Ang naalala ko si mag 3 MB. Sobra talaga. tinatasan niya kasi yung quality. Sobrang gusto niya. Gusto ko yung mali ng picture. Parang di ba yung makita. Bungad pa lang, alam mo na. Pinaghirapan guys. Yun! Pero yun, kailangan 2 MB lang. So yeah, that is for this video. Thank you so much for watching. We hope you like it. Please subscribe Give us a thumbs up if you like. and comment below if you have any suggestions. See you guys on next video. Bye! God bless you all.